lang baru. Ama, may umana ba ako ka. Total eh, ani. Ang gapong agam Yung ni space. Ganun mayaw. Pinsan, nandiyan ako. Ganun lang siguro, sir. Okay na, sir. Anong pakin? Ano yung mamuk? Kinlan yan eh. Uy, magano, kamagana. Magano. Bamba naman yan. Bamba na. Ay, subamba naman. Gay, di ito. Click ko lang. Ya, ganggano. Nak na to. On. Saya eh. Talagang diyan, pirtil lang yata. Pertel, sir. No sa asun laki at tumapakali. Pertel, tano alam pertel, sir. At to ken. At to pansinan. Antukin ta. Nung may kakayat panrigot ko na yun. Oh, nantukin tan, sir. Sana may B, ang nirong, sir. Ito ba ba? Anto gabay. Halatun tap. Inanak ko si Barkadam, si Yang. Yan. Pwede ba may business na natin? Ha? Pwede ba may business na natin? Inanak ko. Ikatul bagat si yung papa to. Alright. Hanggang gano'n, sir, balbalo may pipit to. Nalagyan po. On. Ay uni, ano? Ay low. Ay ba na mo? May pigan siya ka na yun. Ayun, natin, sir. Ang gamagabay ito, ni. Wala yun. Gamagabay ito. Ha? Hindi, pag namin na mo. Pag asing gano'n man anak, kung si Katig Gupitan. Ginapatan ko yan ng tiyan, kalbo. Hindi, timupang mo. Kinalbok natin, tampatang. Pumipatang natin. Alright. Duck and load, Banawang, Santa Barbara. Picture mo rin, pati mo.